Justin here, and today I'm gonna be giving you my review of the RAKK Galura PC gaming case. And hatiin natin ito sa dalawang part. The first one is the positive side, and the second one, the can be improved side. So simulan natin sa positive side. Number one, massive yung case. So napakalaki niya. It's really spacious, especially at the back, dahil malaking clearance niya for cable management, and at the same time, malaki rin yung space niya sa may bandang labas. This is very good for the massive GPUs, massive air coolers, massive AIOs na kadalasan nakikita natin sa mga PC builds ngayon. And I think this is a good move by RAKK na malaki yung case nila, dahil karamihan ngayon sa mga builds ay may mga malalaking pyesa. Number 2 is yung included niya na fans. We have a single 120mm ARGB fan as the exhaust, and two 200mm ARGB fans for intake. And napakasulit nito para sa akin, since compared to my RAKK Sinaya, yung RAKK Sinaya kasi is walang included na fans. And kailangan ko pang bumili. But with this one, the included PC fan is really good. Next is yung kanyang space sa may bandang ilalim, sa may PSU shroud. Yung drive cage kasi niya is movable. Pwede mo siyang isagad going to the side of the fans. Kaya mas madali siyang i-cable manage, especially kapag maraming cables yung ikakabit mo sa iyong PSU. Now, lastly is yung kanyang vertical GPU mount support. Malaking bagay na naglagay sila ng tatlong PCIe slot for that
vertical mount. Kasi yung ibang mga graphics card ngayon, especially the RTX 3000s, is kumakain siya ng tatlong PCIe slot compared to the regular ones na dalawa lang naman yung nagiging coverage niya. So, kapag nag-mount ka na vertically ng yung GPU, kayang-kayang isupport ito ni RAKK Galura compared to RAKK Sinaya na meron lang dalawa. So, doon naman tayo sa mga can be improved sides. So, number 1 is yung kanyang PSU shroud. Kasi compared to RAKK Sinaya, mayroong window, maliit na window sa may left side, yung sa RAKK Sinaya, kung saan nakikita mo yung brand, yung rating, at yung capacity, minsan ng iyong PSU. Dito kasi, solid lang siya, but I think may chance na pwede mo siyang butasan if you want to custom build, custom yung PC case. I suggest to RAKK na pwede nilang lagyan ng maliit na window yung part ng PSU shroud. Then last is yung kanyang front. Kasi mesh siya, naka-mesh, pero wala siyang dust filter sa loob. Unlike the RAKK Sinaya na mesh din yung front niya, pero meron siyang dust filter na included. Although meron yung dust filter yung sa ilalim, sa may PSU, and sa may ibabaw for your, let's say, fans or AIO or mga radiators. I think malaking tulong kasi yung dust filter na yun para hindi gaanong kumain ng alikabok yung ating mga PC. Kaya I think pwedeng lagyan siya, may mabibili naman online sa Lazada or sa Shopee. Pero if may included, why not, diba? Why not para sa RAKK? And actually, overall, yung RAKK Galura is sulit para sa akin. With the inclusion of the ARGB fans, and sa price point niya na around 3,600 ata for the black and 3,700 for the white version. I think okay na siya, especially dun sa mga magsisimula pa lang na PC builders or sa mga mayroong unang build nila. Maganda siya, and just use a compatible motherboard kasi nga ARGB yung fans. So at least pwede mo siyang makontrol using your motherboard na may 5 volt 3-pin na header. Yun. So, that is it. And thank you nga pala sa nag-sponsor ng aking RAKK Galura. Ayaw lang magpabanggit ng pangalan. Alam niya gagawa daw ako ng video. And also, thank you sa ECPC, especially Sir Joel, na tumulong sa akin para mabili yung RAKK Galura. And that is it. Thank you very much. Like, comment, and subscribe. Keep watching, and peace.